Magandang araw mga kaibigan. Welcome back po sa ating channel. Kamusta po kayo? Sana po ay okay po tayo at hindi po tayo masyadong apektuhan ng nakaraang bagyo. So ngayon po ay magiging topic po natin ngayon ay kung paano i-convert po ang isang picture or ang isang PDF file gamit lamang po ang MS Word. Okay? Kung hindi nyo pa po alam yung topic na to, ay para po sa inyo yung video na to. Tara po, samahan nyo po muli ako. Okay po. So, ang requirements lang po natin ngayon sa pag-convert ng JPEG or picture or image file or sa PDF ay ang MS Word lamang po. Ano po? Yung Word 365 dahil mayroon po silang bagong feature doon. Hindi na po natin kinakailangan ng mga online converter or downloadable or third-party software para po ma-convert ang isang JPEG file, isang image file, o kaya naman po ang isang PDF. Okay? So, ang una po natin gagawin ay siyempre po kinakailangan meron po tayong picture na naka-install, picture na download or ready-made na picture. Malaki po ang magiging tulong sa atin ito, lalo na po kung meron po tayong mga modules na gustong i-edit pa. Okay, so hindi natin, for example, meron po tayong mga examples doon na hindi po natin nagustuhan, so pwede po natin i-edit yun or i-delete using normal na ginagawa po natin using MS Word. Okay, so meron po natin gawin ay open natin syempre ang MS Word. So okay na po. So sa ngayon po magka-copy paste na lang tayo ng ating JPEG format. Okay, kung mapapansin nyo po, ito po ay image. Okay, so right click na natin, then copy, then paste po natin siya sa Word. So ayan. So kung mapapansin po natin, kapag kinlik natin yung MS Word na yung picture na yan, ito po ay image. Ano po? So click para po ma-verify natin na image sa format po, makikita niyo po siya. Yan po. Picture border, picture effect, picture layout. So ibig sabihin, siya po ay picture. Okay, so next thing po na gagawin natin ay syempre i-save po natin muna itong na-download natin na picture. Then yan sa desktop, siguro sa desktop para mas madali natin makita. For example, okay, file 1, save type, save as type. Okay, so lagay mo natin as PDF file. Then, save nyo lang. Ayan. So, after that, makikita nyo po okay. So, ano po ang susunod? Na-save na po siya. Then, open po natin yung file. Open, Ctrl-O. So, browse natin. Yun, file 1. Then, open po natin. So, then, merong pop-up box po na lalabas. So, sabi dito, Word will now convert your PDF to an editable Word document. Okay. So, ibig sabihin po nun, automatic, kapag in-okay po natin to, mako-convert na po yung picture natin. Pero tandaan po natin, hindi lang po basta picture, baka po isipin po ninyo po picture, yung ay mako-convert na siya sa MS Word. So, dapat po,
yung picture po na gusto natin convert ay meron siyang mga text file. Okay, so yung mga may text file lang po ang kayang i-edit, convert yung Msword. Ano po? So, click nyo lang po yung OK. Okay, so yun po. Mapapansin nyo po kapag kinlik nyo na po ito, pwede na po siyang i-edit. Unlike po kanina, pag kinlik nyo po, lalabas po yung format options. Sa ginawa po natin, pwede na po siyang edit. For example, baguhin natin yung font size, pwede na po. Okay? So, kung gusto nyo baguhin ang kulay, pwede na rin po. Ayan po. Kung meron po kayong gustong i-delete, pwede rin po. Okay? So, ganun lamang pong kadali ang pag-convert ng image file or PDF file using Msword 365. Okay? So, kung nagustuhan nyo po yung video natin ngayon, i-like nyo na lang po ang ating tutorial at share nyo na rin po. At kung kayo po ay bago sa ating channel, click nyo lang po yung subscribe button para po mas marami pa po tayong matulungan. Okay po. So, yun lamang po at makita-kita po tayong muli sa susunod nating video. Ingat po palagi and God bless.